Ano? Tatlo. Wala akong free data eh. Kaya ako kayang bigay. Marjorie! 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 Guys, bago po mag-arali sa Labella Hall, arilipihan po muna ang Indo area. So, nakakita ko matatala natin. Lawrence, kung yaw sa iyo to. So, bago po mag-arali, mag-limpya po po Ano? sa Labella Hall. Kankantin. And iparatong-patong po ang mga tumawal. Tapos hindi ka man natao kay Lawrence. Guys, so pag-limpya po, guys, na po muna magulawas. Mag-limpya po muna ang Labella Hall. Timothy, ma-close po ang pintuan. Sabi ko, yun, safe ate, no? Oo. Abot ni Again, kung gusto na po mag-uli, mag-limpya po muna ang area.
Titiganap ko sa imo na ina. Ano lang ka video ya? Iyo. Oh, pabantay ha. Kasi yun. Kuya Ben. Titiganap. Talo ko sa kuya. Kuya, puta mo, baka mandar ko. Gusto ko ka taga, sabi mo, promise mo doon mo ako. Thank you, Jesus, Lord, Diyos. Guys, may nakita ko kayong ID na may susunod. Sana. Alat. Hoy! Nag-reply na. Ano? Tanggol! Ayusin ang namisa. Guys, unang lulat ako sa luwas. Okay na po ba? Naka ano? Day pa, day ko pa na ano. Pagyayaran mo kawari, kaldero. Alat. Sige, hanapon ta. Sisipos ko ano, hugasan po. Sa kantin, din office. Black egg, black bean, burns, kamuda po ang mahugas ng ginamitan ng kawali na pagluto po ka. Karne. Third year, A and B. Puntahan na po ka po maghugas sa likod. Burns. Again po, burns ang third year A and B. Paki-close po ang door para ganyan. A and B, mga babae po, maghugas po sa likodan. O isa po ang nagluto. Nainin mo si Michelle? Third year. Third year, A and B. Kung pwede ka po, lagot ka makayi, magtuwang-tuwang ka po, maghugas sa likodan. Nag-reply na? Nag-reply na? Yan si Michelle. Ay, nako. Gabos na boys to say
Yan si Lisel. Ano? Day pa. Ikaw na ko yan si Lisel. Nag-reply na? Day pa nga ni. Kamusta boys and reps? Manisa po, pagkabalik po sa kantin. Para po makauli na kita. Nana po. Baka lamang yaw na sa iya. Pero alat. So ID may tigkagan mo, ID mo ito. O, diyaw na gid sa iya. Baka lingaw mo lang. Ta kung ID niya ito, yaw na ito dapat sa iya. Ya, nasa biyahe naan. Si Sainong Good may pang-apod. Si Sainong may pang-apod. Pang-apod. Igwa? Wala. Paredy daw. Excuse me. Alat, try kong may pang-apod sa Saro Dunuan. Ay, Gerald, may number ka kay Loren? May number ka kay Loren? Wara? Iyo, baka hindi niya nadara. May pang-apod ka, wara? Ay, thank you Lord. Bukas, salat. Ano na yun, Nicole? Ay. What a day. Still recording. Alat. Ne. 67 85 93 92 2